pumunta sa Google at i-type ang DFA appointment. Online application. At i-click ang link na ito. Ayan po, mga important dapat po nating malaman, terms and conditions. At i-click po ang start individual appointment kung ikaw ay mag-isa lamang. Kung grupo kayo, start group appointment. Pero dahil mag-isa lang ako, i-click ko po ang start individual appointment. Yan po ang lalabas. Pipili lang po kayo kung saan nyo gustong magpa-appoint, kung anong office nila, anong address. Yan po, calendar. Pipili po kayo kung anong date na available. Yung green po yung available na date. At dyan din po ang time. Pili din po kayo. Dahil Sabado ang napili ko, yan po yung 1-2. Pero pag kayo mga weekdays, meron po yung 950 pesos. Pero yun po ay matagal na process. Express po yung 1-2. At yan po yung ibang mga details na kailangan nyo pong fill upan. And then po, next. Lahat po yan, fill upan nyo. Lalo po yung may asterisk na kulay pula. Yan po yung mga importante na talagang kailangan pong fill upan. Dahil new po tayo, new. Pinanganak tayo dito sa Pilipinas, birth. Fill upan nyo lang po lahat. Tuloy-tuloy lang po yan. Yan, i-review na po kung ano yung mga finilapan nyo para sakaling may mali kayo bago mag-proceed sa susunod na steps. Yan, click I'm not a robot. Tapos yan, click, check nyo din yung I am aware that ayan, confirm nyo na. Tapos yan siya sabi ko na express processing 1-2 kasi ginamit ko dati dahil nagmamadali ako. Pay now. Ayan, punta kayo ng email address nyo, tignan nyo sa Gmail nyo, yan ang lalabas. At isulat nyo yung reference number dahil yan ay itatype nyo sa pagbabayadan nyo. Coins.ph ang ginamit ko para magbayad ng aking fees. Pero pwede din kayong pumunta ng 7-Eleven at yung dun sa click, yung touchscreen doon, para direct na kayo bayad na lang sa counter. Sira kasi yung click ng 7-Eleven that time, kaya nag-Coins.ph na lang ako kasi ilang minuto na lang, less than 1 hour na lang natitira. Mag-expire na yung 7-Eleven. Dahil 7-Eleven na pili ko na mag-load ng Coin.ph ko. Punta tayo sa pay bills. Ayan, makikita nyo yung government. Ayan, government. Ayan, makikita nyo yung logo ng DFA. At i-type nyo yung amount na babayadan nyo. Next. At yan lagay nyo yung contact number nyo, tapos yung reference number na galing sa inyong email. Next. Next. Ayan, sa DFA, sa Gmail nyo, yan ang lalabas. Kita nyo, dapat A4 yung pagpiprint nyo ng yung i-download nyo at ipaprint nyo. Yan ay naglalaman ng itong mga sumusunod yung file na i-download nyo. Dapat ito ay print sa size na A4 na papel. Yan, click nyo download at yan ang lalabas. Yung passport application form
at ang electronic receipt number. Hinanapan ako ng NBI clearance. Wala ako dalang NBI clearance that time, pero nakalusot naman. Pero para mas sure, magdala na kayo ng NBI clearance. Magbayad agad kasi 24 hours lang yung allotted time para magbayad, para hindi sayang inyong effort. Sana'y natulungan ka ni Sira. Thanks for watching. Please subscribe to my channel.